Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Daroy. Taong 1963, Kapatagan, Davao del Sur. Isinilang sa isang malaking tribo ng mga katutubo, itong si Daroy. Nagmula siya sa isang maimpluwensyang pamilya, kaya na may lumaki siya roong maraming kakilala. Sa kanilang tribo noon, matagal nang nakagisnan ang pagsamba sa mga diwata at iba pang puwersa ng kalikasan. Katunayan, may hawak-hawak noon ang ilang matatanda sa kanila ng mga batong sinasabing nag-uugnay sa kanila at sa puwersang kanilang pinaniniwalaan. Ayon sa mga ito, ang dalawang batong yon ang nagbibigay sa kanila ng kakayahan para matawag ang diwatang si Darago. Nagsisimula ring magising ang kapangyarihan nito kapag umabot na sa edad na 31 ang taong napili nito. Dahil sa ganoong paniniwala, may nagaganap na isang malaking selebrasyon kapag may mga kapatid silang malapit nang umabot sa ganoong edad. Kinikilala ito bilang diwata ng pakikidigma, kaya na may bawat bagay na nag-ugnay sa kanila at ng diwata, pinangangalagaan nila ng husto. Ilang beses na rin kasi silang kinasihan ni Darago, dahilan para maibigay nila rito ang kanilang pagtitiwala at paghanga. Bagaman may kabagsikan ng diwatang yon, mananatili pa rin silang tagasunod nito. Ayon kay Daroy, di pa man siya ipinapanganak, marami na silang ritual na ginagawa para sa mga ito. Tandang-tanda pa nga niya noon na sa tuwing sumasapit ang Kwaresma, pumapanhik silang lahat ng bundok ng Apo para manalangin at manampalataya. Palihim nila itong ginagawa, kaya tanging ang angkan lang nila at ang mga bumuklod na lahing minsang nahahanay sa kanila ang nakakaalam nito. Bagaman malapit sa komunidad ng mga pangkaraniwang tao ang kanilang pinagtitirhan, di naman sila gaanong nakakaramdam ng pagkasindak at pagkabahala. Dala kasi ng kanilang kasanayan, natutunan na nilang makisama sa mga ito upang hindi sila mapaghinalaan ng kung ano-ano. Dagdag pa ni Daroy na ang buong akala ng mga taga-baryo, pumapanhik sila roon para magbenta ng mga kopra, subalit lingid sa kaalaman nila, may mga nangyayari na palang ritual sa paanan at tuktok ng bundok Apo. Taon-taon nilang ginagawa ang bagay na yan, pagpapakita ng kanilang kagalakan sa proteksyong na ibibigay ng diwatang si Darago. Ayon sa mga matatanda sa kanilang baryo, isa si Darago sa mga diwatang nagtanggol sa kanilang angkan. Sa tulong ng kapangyarihan nito, nakagawa yun ng hindi kapani-paniwalang mga mandirigma sa ilalim ng kanilang lahi. Ang mga mandirigmang nilikha nito ang siyang nagbigay ng proteksyon at tulong sa oras na sinasalakay sila ng mga kalaban. Hindi naglaon nang malipol na nila ang banta para sa kanilang lahi, nanumbalik ang kapayapaan sa tribo. Nagpatuloy ang maganda nilang pamumuhay hanggang sa kalaunay unti-unti nang nakalimutan ng mga tao ang tungkol dito. Habang tumatagal, napapansin din nila noon ang pagbaba ng bilang ng mga katribo nilang pumapanhik sa bundok para mag-alay ng ritual at magdasal. Makailang beses na rin nila itong inabisuhan ukol dito, pero sadyang nahuhumaling na ang mga taong yon sa mga makamundong bahay. Di nagtagal, nagkaroon na ng pagbubuklod sa kanilang angkan. Ang mga taong hangad magkamit ng maraming salapi, nagsimula ng manirahan sa bayan. Ang iba namang tumalikod na sa kanilang paniniwala, minabuting gumawa ng bagong samahan para sa kanila. Kahit gano'n na ang ginawa ng karamihan, nananatili pa ring nanindigan ang mga ninuno ni Daroy sa dating pamamalakad ng kanilang lahi. Kahit marami sa kanila ang nagbigay ng alok noon na sumama,
pinili nilang mamuhay sa bundok kasama ang mga matatanda. Ikinatuwa naman ng marami ang kanilang pananatili, gawa ng alam ng mga ito na sa pamamagitan ng kanilang pamilya, maibabalik nila ang kadakilaan ng lahi nila. Nga pala pinuno, konting pagbabahagi lang para maunawaan ninyo kung bakit naging maimpluwensya ang pamilya nila Daroy. Kung hindi nyo kasi naitatanong, ang lolo ng tatay niya ang huling nakagamit ng 2 bato ni Darago. Kinikilala itong dakila sa kanilang tribo na siya namang naging daan para umangat ang estado ng kanilang pamilya. Marami noon ang humahanga sa kanila. Kaya nang magkaroon ng pagkakabuklod, sinubukan ng mga itong isama sila. Alam kasi ng mga kapatid nilang yon, malaki ang maitutulong nila kung sakali mang doon sila pumanig. Ang problema, naging bigo ang mga ito. Lingid kasi sa kanilang kaalaman, hindi nila basta-bastang mapapasunod ang lahi ni Daroy buhat sa lakas ng paniniwala nito sa kanilang tribo. Hanggat nabubuhay din ang kanyang ama noon, paulit-ulit nitong inilalahad sa kanila ang kagandahan ng lahing kanilang pinagmulan. Sa pagsapit naman ng taong ito, papasapit na ang 31 kaarawan ni Daroy. Ilang buwan bago maganap ang kanyang kaarawan, mariin naman siyang binalaan ng mga matatanda sa kanilang pamilya ukol sa panganib na dulot nito. Ramdam kasi ng mga taong yon na siya ang pinili ni Darago, kaya hindi malabong bumalik ang mga kamag-anak nila para kunin siya. Dagdag pa ng mga ito na inaasahan nilang masasadlak sa matinding kaguluhan ng kanilang tribo sa oras na maipasa na sa kanya ang 2 bato ng bathala. Nang marinig naman ni Daroy ang tungkol dito, halos hindi naman niya magawang makapagsalita. Alam niya kasi sa kanyang sarili noon, isang mabigat na tungkulin ang pagiging kahalili ng diwata. Hindi rin niya maipagkakailang marami siyang makakalaban, buhat lamang sa pagtanga ng abilidad nito. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang paghahanda ng bawat isa sa kanila. Lahat ng mga kapatid niya noong nanatili, tila bang naghihigpit na rin sa pagbabantay sa mga kabisera ng kanilang lupain. Hindi niya mawari noon pero ramdam niyang may ginagawa itong misyon na tanging sila lamang ang nakakaalam. Bilang pinuno ng kabuoang pangkat ng mga mandirigma ng tribo itong si Daroy, hindi niya hinayaang manatiling palaisipan para sa kanya ang lahat. Ayaw niya kasi nang nasusurpresa siya, kaya nang mapansin niya ang tungkol dito, direkta naman niyang kinausap ang mga pinuno nila. Walang sabi-sabi, agad naman niyang pinuntahan ang bahay ng matandang dato para kausapin ito. Inaasahan niya kasing may alam yon sa mga lihim na pagkilos ng kanilang puwersa. Pagdating naman niya sa bahay nito, tumambad sa kanya ang mga bantay ng matanda na kasalukuyang naglilibot sa labas. Pagsilay naman ng mga ito sa kanya, dali-dali naman yung nagsikumpulan sa kanyang harapan habang mariin siyang inaabisuhang manatili kung saan mang lugar siya naroroon. Pagtatapat pa ng mga mandirigmang yon, may kautusan na nagmumula sa dato na huwag siyang papasukin sa bahay nito. Dagdag pa ng mga ito, sumusunod lang sila sa utos, kaya marapat na sundin din yon ni Daroy. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, hindi naman siya nagdalawang isip na tawagin ng matanda mula sa labas ng bahay. Alam niya kasing maririnig siya nito, lalo pat sa mismong sala ng bahay na yan, malapit lang kung saan naroon ang mga bantay. Maya-maya pa, nang mapansin naman ng mga mandirigmang medyo nakakagawa na siya ng ingay, dahan-dahan naman siya nitong inabisuhang manahimik. Banaya din siya nitong tinulak papalayo, hanggang sa kalaunay bigla na lamang natigilan ng mga ito, buhat sa tinig ng matandang narinig nila sa kanilang likod. Tama na yan.
Hayaan nyo na siya. Kilala nyo naman yung si Daroy, hindi ba? Hindi yan titigil hanggat hindi niya nalalaman ang totoo. Oh, Daroy, iho, tuloy ka. Dito na tayo sa loob mag-usap. Nang marinig naman niya ang sinabi ng Datu, tahimik naman siya roong sumunod. Kahit papaano, nagpapasalamat pa rin siya rito, gawa nang napigilan nito ang nalalapit niyang pagsapak sa mga mandirigmang humaharang sa kanyang dinaraanan. Maya-maya pa, pagbukas naman ng pinto ng matanda, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanya ang 6 pang matandang namumuno sa kanilang tribo. Nakaupo ang mga ito sa isang paikot na mesa at sa estado ng mga taong yon, parang may pinag-uusapan itong mahalaga. Bukod kasi sa may mga libro siya roong nakita, hindi rin niya maipagkakaila ang mga nilalang na iginuguhit ng mga ito. Matapos naman niya yung mapansin, dali-dali naman nila itong itinago sa ilalim ng mesa. Pagupo naman niya malapit sa mga matatanda, pansamantala namang nabalot ng matinding katahimikan ang buong paligid. Hindi naglaon, doon na nagsimulang magsalita ang Datu ukol sa kagimbal-gimbal na katotohanang pilit pala nitong itinatago sa kanya. Ayon sa matandang yon, nasa kasagsagan ng krisis ang tribo nila, buhat sa mga tumalikod nilang kapatid na napag-alaman nilang sumapi na pala sa puwersa ng kadiliman. Kinikilala nila yon bilang mga bagobong aswang na ang pangunahing layunin makuha ang 2 batong nag-uugnay sa kanila at sa diwatang si Darago. Ang ipinag-aalala noon ng Datu ay ang posibilidad na pumanig dito ang diwata. Nasa paniniwala kasi nila na kahit sino ay pwedeng magtaglay sa kapangyarihan nito basta may duguyo ng kanilang tribo. Pagtatapat pa nito sa kanya, ilang araw na rin ang nakakaraan magmula noong may nararamdaman silang mga nilalang na umaaligid sa lugar nila. Kaya hindi nakakarating ang balitang yon sa pamilya nila Daroy ay dahil sa ginagawa nilang pagpigil upang hindi na kumalat pa ang ganoong istorya. Matapos naman niyang marinig ang tungkol dito, halos hindi naman niya maiwasang umalma, dala ng galit at pagkabahala. Alam niya kasi sa kanyang sarili noon na kung nalaman niya yon ng maaga, makakapag-isip pa siya ng paraan kung papaano yon susugpuin ng mabilisan. Nang marinig naman ng Datu ang kanyang sinabi, seryoso lang naman yung tumitig sa kanya habang inilalahad ang mga dahilan nila. Ayon dito, kaya hindi nila yun ipinaalam sa kanya ay dahil sa nararamdaman ng mga itong kinakasihan siya ng diwatang si Darago. Sa oras na tumungtong siya sa tamang edad at nagising na ang mga bato, doon na magsisimula ang kanilang hakbang para mapigilan ang kanilang mga kalaban. Pagtatapat pa nito na, para maisakatuparan nila ang plano, kinakailangan nilang umiwas at magtiis sa loob pa ng ilang buwan. Pagkarinig naman ni Daroy ng tungkol dito, hindi naman niya maiwasang umalma, gawa ng nasisiguro niya di papayag ang kanilang mga kalaban na mangyari ang ganoong bagay. Kung tunay ngang mga tumalikod na bagobo ang mga nilalang na umaaligid sa kanila, paniguradong hindi yun papayag na maisakatuparan nila ang kanilang plano. Dagdag pa niya na, may mangilan-ngilan na sa mga kapatid nilang umalis ang nakakaalam sa kanyang edad at kaarawan. Marahil ayaw ng ginamit ng mga ito para magkaroon ng gabay sa kanilang mga ikikilos at plano. Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, hindi na siya nagdalawang isip na humingi roon ng permiso. Bukod kasi sa 1 linggo pa ang kanilang titiisin bago sumapit ang kanyang kaarawan, alam din niyang hindi magiging madali ang pag-usad nila sa mga gabing daraan. Matapos naman niyang masambit ang tungkol dito, di na rin siya nagdalawang isip na bawiin ang kapamahalaan sa kanilang mga mandirigma.
May mga naisip na rin kasi siya noong plano kung papaano malalabanan ng mga ito. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, wala naman yung nagawa kundi paunlakan ang kanyang nais. Maging ito man kasi, medyo nalalabuan na rin sa mga bagay na kanilang gagawin. Habang tumatagal kasi, ramdam nitong unti-unti nang lumalapit sa kanila ang mga kalaban nila. Matapos naman itong sumang-ayon sa kanyang nais, hindi na rin nagdalawang isip pa itong si Daroy na magpaalam. Paglabas naman niya ng pamamahay nito, agad naman niyang pinagtipon ang lahat ng mga mandirigma ng kanilang tribong naroon. Makalipas pa ang kalahating oras, nang makuha na niya ang eksaktong dami ng mga ito, agad naman niya yung hinati sa 3 grupo. Bale ang mga grupong yon, ang roronda kapag gabi upang magkaroon naman ng maayos na pahinga ang mga bantay sa hangganan ng kanilang kabisera. Inabisuhan din niya ang mga itong pagmasdan ng mabuti ang buong paligid at iulat ang mga makikita nila na hindi pangkaraniwang bagay o hayop. Matapos naman niya itong mailahad, dali-dali naman siyang nagpalit ng kasuotan para tumungo sa hangganan ng kanilang lupain. Nais niya kasi noong kumustahin ang kanilang mga kasamahan na ilang araw na roong nagbabantay. Pagdating naman niya sa lugar na yon, bumungad sa kanya ang mga itong nanghihina, dala ng matinding puyat at kawalan ng pagkain. Hindi rin kasi biro ang layo nito sa kanilang tribo, kaya kahit ano na lang ang kinakain ng mga ito. Pagsilay naman ito sa kanya, bakas naman sa pagmumukha ng kanyang mga kasama ang pagkakaroon nito ng pag-asa. Walang sabi-sabi, dali-dali naman yung lumapit upang ilahad ang mga bagay na kanilang nakita sa kasagsagan ng kanilang pagbabantay. Ayon sa mga taong yon, hindi lang mga kakaibang hayop ang nasisilayan nila sa lugar na yon. Maliban kasi sa mga ito, may mga nasisipat din silang mga tao na may kasuotang kagaya ng sa kanila. Dagdag pa ng mga ito na may nanlilisik na mga mata ang mga nilalang na yon, kaya hindi nila ito gaanong tinititigan. Kapag kasi ginagawa nila ito, napapasukan na lang sila bigla ng dugo. Nang marinig naman ni Daroy ang sinabi ng kanyang mga kasama, tahimik lang naman niyang pinagmasdan ng buong paligid. Sa halip di na itago sa mga mandirigma ang mga napag-usapan nila ng mga matatanda, hayagan niya yung ibinulgar para naman kahit papaano may ideya ang mga ito sa sitwasyong kasalukuyan nilang kinakaharap. Hindi naglaon nang malaman ng mga itong tungkol sa mga kapatid nilang naging aswang. Nagdulot naman yon ng matinding palaisipan para sa kanila. Di rin kasi nila noon maisip kung papaano naligaw ng husto ang mga kapatid nilang yon. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang mga narinig, pinili nilang sumunod sa utos. Alam kasi ng mga mandirigma, yun lamang ang tanging paraan para mailigtas ang kanilang angkan. Sa pagsapit naman ng gabi, naging kasama ng mga ito si Daroy sa pagbabantay ng mga kabisera. Noong una wala naman silang napapansing kakaiba, pero habang lumalalim ang gabi, doon na sila nakakasilay ng mga nilalang na sadyang kakaiba sa kanilang mga mata. Sa maniwala man kayo o hindi, kahit milya-milya ang layo nila noon sa pinakamalapit na ilog, nakakapagtakang nakasilay sila roon ng isang malaking buwaya. Hindi lang yon, may mga sigbi na rin silang nakikitang naglalakad ng nakatalikod. Unti-unti na ring naliligalig ang mga ibon sa paligid hanggang sa kalaunay binalot na ang kinaroroonan nila ng mga kakaibang ingay. Ayon kay Daroy, maliban sa mga huni, meron na rin silang napapansing mga taong sumisigaw at umiiyak di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Dahil dito, puspusa naman ang kanilang naging paghahanda hanggang sa bigla na lamang dumating ang dato at ang mga pinagkakatiwalaan nitong kawal.
Pagsilay naman ito sa kanya, mariin siya nitong inabisuhan na bumalik sa tribo. Dagdag pa nito na hanggat hindi pa sumasapit ang kanyang kaarawan, kinakailangan niyang maging maingat. Yun lang kasi ang natitirang pag-asa nila upang magwagi sa sitwasyong kanilang kinakaharap. Pagtatapat pa ng matanda na, sa sitwasyon nila noon, hindi malabong mag-alay ng buhay ang iilan sa kanila. Nakakalungkot man yung isipin pero kung yun lang ang kinakailangan nilang gawin, nakahanda itong sumugal. Alam kong masakit para sa'yo na iwan sila. Pero huwag kang mag-alala. Magagantimpalaan ang kanilang mga sakripisyo. Tayo na, Daroy. Panahon na para mahawakan mo ang mga batong nakatadhana para sa'yo. Sige na, Daroy. Kami nang bahala rito. Huwag mo na kaming alalahanin. Nakahanda kami sa lahat ng pwedeng mangyari. Sagot naman ang kasama niya sa kabisera. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Ilang minuto pa ang lumipas, dali-dali naman silang bumalik ng datu sa tribo. Pagdating naman nila sa lugar, agad naman itong ipinakita sa kanya ang dalawang mahiwagang bato ni Darago. Nakasilid yun sa lumang baul, kung saan paghayag naman ito sa kanyang harapan, tumambad sa kanya ang ginto at pula nitong kulay. Base sa datu, nakasilid sa mga batong yon ang piraso ng kaluluwa ng diwata. Yon ang nagsisilbing daan upang maiugnay nito ang kanyang kapangyarihan sa bagong pinili niya. Pagkarinig naman ni Daroy sa sinabi nito, agad naman niyang kinuha ang bato at sa isang iglap nakaramdam siya ng matinding kuryenteng dumaloy sa kanyang buong katawan. Mabilis siya noong nanghina, dahilan para mapasubasub siya sa sahig ng bahay. Halos 5 oras din siya noong nawala ng malay at pagkagising niya inilahad niya sa datu at sa kanyang mga kasama ang isang kagilagilalas niyang panaginip. Ayon sa kanya, noong nawalan siya ng malay, napadpad siya sa isang mundo na pawang mga damo lamang ang kanyang nakikita. Gabi rin sa lugar na yon, kaya nagsisilabasan ng halos hindi mabilang na mga alitaptap. Sa pinakagitnang bahagi rin ng lugar na yan, may isang malaking puno kung saan sa paanan nito, nasipat niya ang isang lalaking may daladalang tambol at espada. Ang tambol na yon ay naglalabas ng kidlat, na siya namang inilalapat nito sa talim ng kanyang sandata. Napakaganda rin ang tindig ng nilalang na yon, na halos akalain niyang isa itong perpektong nilalang. Dagdag pa niya na, marami rin siyang nakitang pilat sa mga kalamnan nito at mga kakaibang marka na bumabalot sa pagmumukha nito. Ubo din ang tangkadang nilalang na yan, na halos hanggang bewang lang siya nito. Pagharap naman niya rito, lumuhod yun sa kanya kasabay ng pagwika nito sa isipan niya. Nagpakilala ang nilalang na yon bilang si Darago, ang diwata ng pakikidigma ng mga bagobo. Inilahad din ito sa kanya. Siya ang napili nitong magtanga ng kanyang kapangyarihan para mailigtas ang kanilang tribo. Matapos siyang mailahad sa kanya ng nilalang, ipinakita nito ang mga kaluluwa ng mga ninuno niyang minsang nagtangan ng hindi nito masukat na kapangyarihan. Bago rin yung tuluyang magpaalam, nabanggit nito na kinakailangan niyang mag-ingat sa kadahilanang magkakaroon lamang ng bisa ang kapangyarihan nito sa oras na sumapit na ang kanyang kaarawan. Nang mailahad naman sa kanya yon ang nilalang, agad naman niyang napansin ang mabilisang pagdilim ng buong paligid. Matapos naman yung marinig ng datu at ng kanyang mga kasamahan, sila na rin mismo ang nagkumpirma na totoo ang lahat ng yon. Alinsunod sa utos ng kanilang diwata, binantayan nilang maigi itong si Daroy. Sa paglipas pa ng mga gabi, lubos naman ang naramdaman nilang pagkabahala dahil sa pag-usad ng kanilang mga kalaban. Huli na rin ang malaman nila ang tungkol sa mga kapatid nilang pumanaw sa unang kabiserang minsan niyang binantayan.
Nang marinig naman niya ang tungkol dito, agad naman siyang binalot ng matinding galit, dahilan para magdesisyon siyang puntahan ang mga kasama nilang pumanaw. Base kasi sa ulat, hindi pa nila nakukuha ang mga bangkay nito buhat sa dami ng mga aswang na nagsikumpulan sa lugar na yon. Napansin kasi nilang kapag nakakausad yon sa kanilang mga hangganan, gumagawa yun ng pugad upang mas mapalakas palalo ang puwersang kanilang gagamitin sa susunod nilang pag-usad. Dahil dito, alam ni Daroy na araw na lamang ang pagitan para masakop sila ng mga ito. Naniniwala rin siyang hindi naaabot ang kanyang kaarawan kung pipiliin niyang manatiling kasama ang datu. Bago siya umalis sa tahanan nito, dinala niya ang 2 bato ni Darago. Isinama rin niya ang mga pinagkakatiwalaang mandirigma ng matanda upang makatuwang niya sa kanyang pakikipaglaban. Hindi naglaon. Nang makaalis na sila sa tribo, buong puwersa naman nilang sinalakay ang lugar. Pagdating naman nila rito, tumambad sa kanila ang mga dati nilang kapatid na kinakain ang mga yumao nilang kasama. Dala naman ang galit nila. Hindi na sila nagdalawang isip na sumugod. Nang maramdaman naman ng mga aswang ang kanilang pagdating, bigla naman yung umatungal kasabay ng pagsalubong sa kanilang puwersa. Habang pinagmamasdan ni Daroy ang mga ito, pansin na pansin niya na wala na yun sa kanilang mga wisyo. Para na itong mga hayop na ang tanging nais na lamang makakain ng karne ng tao. Nang mapagtanto naman niya ang tungkol sa bagay na yon, mariin naman niyang inabisuhan ng mga kasama niyang mandirigma na huwag magpakita ng awa. Pagsang-ayon naman ito sa kanyang sinabi, walang habas naman nilang pinagtatataga ang lahat ng mga aswang na sumusugod sa kanila. Sa loob lamang ng ilang minuto, may namatay na sa puwersa ng mga ito. Ganon din sa kanilang hanay. Akala noon ni Daroy, madadaig nila ito sa pamamagitan ng kanilang mga karanasan lang, pero nagkamali siya. Habang tumatagal kasi ang pakikipaglaban nila, unti-unti na nitong nasusukol ang kanyang pangkat hanggang sa hindi naglaon siya na lamang ang natirang nakatayo. Bit-bit ang kanyang sundang, na natili pa ring buo ang kanyang loob sa harapan ng hindi mabilang na mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas nang makilala naman siya ng mga aswang na may mataas na katungkulan sa pangkat na yon. Dali-dali naman siya nitong hinarapan upang abisuhang sumuko. Pagtatapat pa nito sa kanya, siya lang ang pakay ng mga ito, kaya kung isusuko niya ang kanyang sarili, ito na rin mismo ang mangangako na wala ng ibang madadamay. Nang marinig naman ni Daroy ang tungkol dito, napakunot lang naman ang kanyang noo habang sumasagot sa nilalang na yun ang, "Walang madadamay. Pero kapag nakuha nyo na ang gusto ninyo, babalikan nyo silang lahat. Mas mainam pang mamatay ako ngayon dito kaysa makiisa sa inyong mga masasamang gawa." Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, walang patid naman niyang nilusob ang mga nilalang na yon. Sa kasagsagan ng kanilang pakikipaglaban, paulit-ulit siyang humingi ng tulong sa diwatang si Darago. Subalit kahit anong gawin niya, hindi pa rin siya nito pinakinggan. Maya-maya pa, nagawa na ring mahawakan ng mga aswang ang kanyang mga braso hanggang sa matisod at mapapagsak na siya nito sa lupa. Pagdaan naman sa kanya ng mga ito, pilit naman niyang sinusubukang kumalas pero hindi niya na yun nagawa. Dahil sa pangyayari, dahan-dahan na niyang nakikita ang magiging kahihinatna ng kanyang buhay. Ngunit kahit malinaw na yun para sa kanya, hindi pa rin siya sumusuko upang mailigtas ang sarili niyang buhay. Hindi naglaon, tuluyan na rin siyang nagapos ng mga nilalang na yon. Pagpasa naman ng isa sa mga ito, dali-dali naman yung kumaripas ng takbo patungo sa kagubatan. Sa loob lamang ng ilang minuto, napansin niyang malayong-malayo na siya sa lugar na kanyang binabantayan.
Habang pinagmamasdan niya ito, nagdudulot naman yun ng matinding kirot sa kanyang puso. Di niya kasi maatim noon ang mga mangyayari buhat sa pagkatalo ng kanilang pangkat. Ilang oras pa ang dumaan. Pagdating naman nila ng nilalang na yon sa isang malawak na ilang, bigla naman yung tumigil na parabang may napansin itong kakaiba sa paligid. Ilang beses na umikot ang paningin nito sa lugar na yon, hanggang sa bigla na lamang yung humandusay sa kinaroroonan nito. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, hindi na napansin noon ni Daroy na gumulong na pala siya sa talahiban. Maya-maya pa, habang nagpupumiglas siya, may nakita siyang isang matandang nakasuot ng salakot na iniaabot ang kamay sa kanya. Pagsilay naman niya sa mukha nito, tumambad sa kanya ang maamong muka ng isang matandang lalaki. Kahit may dala yung tungkod at ugod-ugod na, pinilit pa rin itong tulungan siya. Akala ni Daroy isa lang yung pangkaraniwang matanda. Pero pag utos nito sa lubid na kumalag sa katawan niya, bigla naman niyang napansin ang mabilis nitong pagluwag. Sa puntong yon, di naman niya maiwasang magulat, gawa ng alam niya sa kanyang sarili, kagagawan yon ng matanda. Pagtayo naman niya, harapan nitong inilahad sa kanya na yon ang katauhang ginamit ng diwatang sinasampalatayaan niya ng kanyang buhay. Nadinig nito ang kanyang mga hinaing, kaya humanap ito ng paraan para makatulong. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, sa kumpas lang ng kamay nito, nakabalik sila sa lugar kung saan siya nanggaling. Pagsilay niya sa paligid, tumambad sa kanya ang pulutong ng mga aswang na mabilis na umuusad patungo sa kanilang tribo. Nang mapansin naman ni Darago ang tungkol dito, matapang naman yung naglakad papalapit sa mga nilalang. Habang binabagtas nito ang daan, pansin na pansin naman niya ang pag-usal ng matandang yan, at nung mabitawan na nito ang kanyang tungkod, lahat ng mga aswang na papasugod sana rito, pwersahang lumabas ang mga kaluluwa sa kanilang mga katawan. Paghugot naman ni Darago sa kaluluwa ng mga ito, agad naman niya yung ipinasok sa ilalim ng lupa na siya namang naging daan ng mabilisang pagtubo ng puno sa buong paligid. Matapos ang mga pangyayaring yan, agad naman itong bumalik sa kanyang kinatatayuan, kasabay ng pagwika nito ng, Hanggang dito na lang ang tulong na maibibigay ko. Kung gusto mo talagang manalo sa mga natitira nitong kasama, hintayin mong magkaisa tayo. Matapos naman itong mailahad ng diwata, parang abo naman yung naglaho sa kanyang harapan. Dahil sa ginawa nito, nagkaroon naman siya ng sapat na panahon para makapaghintay. Ilang araw pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakapaghanda itong si Daroy. Nang magkaisa na sila ng diwata, walang awa niyang pinatay ang lahat ng bagobong aswang. Matapos naman niya itong maisa katuparan, itinuring siyang bayani ng kanyang mga kapatid. Doon na rin nagsimula ang pagbabalik ng kapayapaan ng kanilang tribo hanggang sa ngayong pangkasalukuyan. Matagal namang wala na si Daroy, pero patuloy pa rin umiikot ang kanyang istorya sa hanay ng kanyang pamilya noong minsan silang magkaisa ni Diwatang Darago. Okay. Opinyon ko sa kwento. Ang swerte ni Daroy, no? Alam nyo, ito yung mga masuswerteng tao na hindi na nila kailangan pang mag-effort kasi sila na agad yung kinalugdan ng diwata. Sila na kaagad yung napili nila para gabayan. Kasi nakikita ng mga diwata na to na sa pagtagal o sa future, itong mga kinalugdan nila o mga pinipili nila ay gagawa talaga ng mabuti. Hindi pang sarili yung nasa isip nila. Palaging dapat silang makatulong.
So para sa akin, napakaswerte nitong si Daroy, tsaka sobrang bangis ng diwatang Darago na to. Sana meron pa tayong ibang kwento tungkol sa kanya kasi alam ko marami rin sa inyo ang nabitin kasi konting info lang yung naibigay sa atin ng kwento na to. Pero syempre overall, para sa akin, panalo to kasi may bago na naman tayong nakilalang diwata. Pero kayo pa rin, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.